Walong miyembro naman ng komunistang grupo sa Ilocos Region nagbalik loob sa pamahalaan. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! 8 individual na may kaugnayan sa mga grupong komunista ang nagbalik loob sa pamahalaan sa loob ng isang linggong operasyon sa Ilocos Region ayon sa ulat ng Police Regional Office 1 mula Disyembre 11 hanggang 17. Batay sa tala, 3 sa mga ito ang voluntaryong sumuko sa mga lalawigan ng La Union at Ilocos Sur. Kasabay nito, formal ding umurong ang suporta ng 3 grupong tinaguriang NPA in the Barrios sa Ilocos Sur. Sa Pangasinan naman, 2 individual ang umatras sa kanilang ugnayan sa mga organisasyong sumusuporta sa kilusan. Isinagawa ang mga hakbang sa pamamagitan ng community engagement at intelligence operations na nakatuon sa mapayapang resolusyon at pagbawas ng impluwensya ng mga armadong grupo sa mga komunidad. Ayon sa pulisya, ipinapakita ng mga pagbabalik loob at pag-agtras ng suporta ang unti-unting paghina ng impluwensya ng mga grupong ito at ang mas pinipiling landas ng mga mamamayan tungo sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.